mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Lumipas at magbago man ang panahon, iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. 7 dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino sa Metro Manila. Ito ang DZXL Radyo Trabaho 558 kHz. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang bawat pananaw at opinyon ng susunod na programa ay hindi sumasalamin sa pananaw at opinyon ng DZXL 558 Radyo Trabaho RMN Networks at ng management. Importante diyan kasi sa COMELEC, malinis yung mga nagpapatakbo. Now, wala bang bahid? Pero kung may nakikita tayong bahid, ang bawat mamamayan maninindigan dapat. Sir, how are you, sir? Yes, sir. Sir Louis. Ito si Jing, Paras. Yan po. May isang tao pagtulong ang tanging hangad. Pagmamahal sa kapwa siya'y bukas palad. Busilak kanyang puso para sa karamihan. Ika'y pagtatanggol at hindi pababayaan. Siya'y mabilis na aksyon para sa'yo. Basta't ikaw ay nasa tama, di ka madedehado. Kalaban ng mali na hindi niya papayagan. Yan si Secretary Jing Paras ang ating kaibigan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Ang nais lamang niya ay makatulong sa lahat. Malasakit na tunay na karapat dapat sa tao na hindi makatwirang katarungan. Biktima ng korupsyon ay kanyang ipaglalaban. Prangkang tao na wala paligoy-ligoy. Kapag siya nagsalita, umatras ka na boy. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Tunay na kaibigan na hindi ka iiwanan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras. Pero sa halip ng ito lahat, Ipa-Rush Kay ay Paras. Basta mayroon ikaw namang ay isang nasa mabuting tama, tao. ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. But the President can be very sure that in the coming days, we will fiscalize. Pag may nakita tayong masama, we will raise our voice because that is the essence of our presence here. All right. Good afternoon to all. Narito po tayo ngayon. Ito yung lingkod, Ado Paglinawan, pitching in for Radyoman Saludar and Secretary Jing Paras. Meron lang po silang mga hindi maiwan ng mga commitments, no? At maraming salamat po doon sa mga nagkomento noong Friday. At tumawag pa sa akin yung iba. At yun po ay tungkol doon sa sinabi ko sa inyong libro ko, no? Itong The Power of Poverty and the Poverty of Power, no? Eh medyo raw napabilis yung basa ko
noong kinote ko sa libro, dahil nagko-komentaryo po tayo, gusto po nilang linawin. No? At yun po ay pagbibigay sustansya lamang sa mga issues na hinaharap natin dito sa ating bansa pangkasalukuyan, ha? At dito sa programang Ipa-Rush Kay Paras, para patunayan sa inyo na hindi naman kami banat ng banat, no? Papakita rin naman namin sa inyo na meron din kami mga issues na pinaglalaban. Ngayon, ang tanong ng mga tumawag sa akin ay bakit naman kailangan, no? Bakit naman kailangan na alalahanin pa at sariwain pa ang mga programa ng matandang Marcos Sr., ha? Alam po ninyo, hindi naman natin sinasabi lahat ng ginawa ni Marcos Sr. ay okay, no? Pero alam niyo lahat naman ng presidente ganyan, no? May plus, may minus. So, doon po tayo, tuluyan po tayo nag-iipon ng mga plus, ha? Mga magagandang ginawa ng mga dating Pangulo at hopefully by pulling them together, pulling the good ideas together, ay makakarating tayo sa isang napakagandang ending para sa development ng Pilipinas, no? Dito po kasi sa binigyan natin ng komentaryo ukol dito sa sinasabi ng ating Pangulo that ang kanyang campaign promises, no, is still a work in progress. Tinutukan po ito ng mga both DDS at mga loyalists, ha? At nagluklok sa kanya sa pwesto. But ang inaasahan po nila, their expectations were raised high because ang expectation nila is that Marcos Jr. will continue the vision of his father, the former President Ferdinand Enralin Marcos Sr., no? At dito sa hinaharap natin ngayon, no, lalo na pag nagsasalita ito ating Secretary of Finance, para bang ang namumuo sa kaisipan ng lahat ay everything is okay, no? Alam ho ninyo, mahirap din na ang mga figures, mga statistics, ay basta na lamang natin palalampasin, no? Ang proposed budget po, for instance, sa 2024, next year, ay 5.8 trillion. Ito po ay 10% karagdagan sa budget ngayong 2023. Pero, mga kabansa, 55% of this budget will come from government revenues, no? But 45% will be sourced through loans from Ben Jokno's favorite institutions. Ito po ang World Bank at ang Asian Development Bank, ha, na nagtataguyod po ng tinatawag natin sa mundo na liberal economy, no? Ay ano ba ang sitwasyon natin ngayon? Sa ngayon po kay Secretary ng Budget Management, no, ang ratio ng ating gross domestic product, yung pong ating pinoproduce locally, pag ikinumpara sa budget, ay 21% lamang. Napakaliit po. Hindi kayang iahon yung budget, ika nga. So, bakit nangyari yan? Bakit nangyari yan? Dahil po, nung mga 1960s to 1970s, karamihan po ng mga economy noon ay agricultural economy. At yan po ay papunta sa
industrialization. From agricultural economy to industrial economy. No? The Philippines was part of the group of countries that caught up during the interwar and post-war import substitution and industrialization years. Nag-deviate po tayo from the path, no? Na nag-industrialize after 1970s. Ano ba nangyari noong 1980s? Well, kung matatandaan ninyo, nagkagulo po sa Pilipinas noong 1980s. No? Pero noong 1970s, no, ay marami pong programa, no? Marami pong programa ang itinaguyod ng former President Ferdinand Edwin Marcos Sr. No? Siya po ang naging pioneer ng paradigm, no, ng kaisipan na magsishift from agriculture economy ang Pilipinas to industrialization. At klaro ho siya sa kanyang goal na magtayo ng a new society o bagong lipunan. And that bagong lipunan, according to sa kanyang vision, would have a balanced agro-industrial economy. So ayan po mga kabansa, no? In such a society, sa kanyang vision, no longer would Filipinos live in poverty, hunger, corruption, and violence. Why? Because he sees a comfortable life for everybody. After centuries of colonial oppression, he said it was time na kumawala na ang Pilipino to finally be free to fulfill our potential as human beings. Ito po ay sa lingwahe po ngayon, ito po ang tinatawag na democratic socialism. Pero hindi po tinawag ni Marcos yan at that time, the democratic socialism, dahil pag mination nyo yung word na socialism before, it connotes communism, no? So, tinago po niya yan sa termino na egalitarian. At ang meaning po na egalitarian is the closest meaning is a social philosophy advocating the removal of political inequalities among people. Economic socialism, ibig sabihin the distribution of wealth to as many members of the country's population, wealth and services, at ang decentralization ng power to devolve to citizens para sa task ng nation building. So ayan mga kabansa, tatlo ang kanyang ginawang roadmaps. Ang sabi niya, kailangan magkaroon tayo ng kalayaang politikal. Kailangan matanggal ang stranglehold sa ating economy ng mga dayuhan at ng mga oligarko. At dahil dito, mas magkakaroon ng social concord o pagkasundo-sundo sa loob ng ating lipunan. So yan po, from agriculture, transitioning to industrialization. And the agriculture and fisheries component of this was championed through the Green Revolution that enabled the Philippines to be self-sufficient in food, but better yet, a grain exporter in barely 3 years. Ano po ang formula
ganito po yun eh. Kasi lahat po ng yaman ng mga may hawak ng poder sa gobyerno at sa lipunan ay nasa lupa. Nasa agriculture. Dahil po malalaki pa ang land holdings, no? Kaya po ang strategy nito ay yung mga hasindero at yung mga na nagkokontrol ng lupa at yung mga oligarko na nagkokontrol ng mga utilities and basic services ay i-divert sa 11 major industries. So yung pong kapital na hawak nila ay dahan-dahang inilipat sa from agriculture to industry. Kaya po, para bitawan ng mga hasindero ang mga kalupaan, nagtaguyod po ng land reform program. Ano-ano ang dapat puntahan ng kapital na inalis sa lupa? Sa agriculture and fisheries. Papunta saan? Ito po ang naging 11 major industries. Ito po yung tinatanong ng mga listeners. Masyado silang nabilisan sa kwento ko. Ito po ang aspeto ng copper smelting. No? Para saan yun? Usually po ang copper ginagamit sa mga wiring ng kuryente. No? Copper. Ginagamit din po yan sa mga paggawa ng mga refrigeration units. Pangalawa, phosphate fertilizer production. Ayan. Yung pong tinatawag na urea. Para hindi na tayo nag-aangkat ng urea, dito na gagawin sa Pilipinas. Aluminum smelting. I'm sure, tumingin lang kayo sa paligid ninyo sa inyong bahay, makakakita na kayo ng maraming uses ng aluminyo. No? Diesel engine manufacturing and automotive assembly. Kaya po nagkaroon ng Progressive Car Manufacturing Program. Hindi natupad yung 100% na pagnanais ng Pilipino na magkaroon ng sariling brand. But, nag-i-import po ng knockdown parts at dito ina-assemble. Cement production. Dahil ang semento po at kaagibat nito ay didiretso na ako dito sa integrated steel milling. Ang steel po at semento ay napaka-importante para sa infrastructure building. Sa paggawa ng mga roads, bridges, flyovers, skyways. Importante po yan. Nag-aangkat pa po tayo. Pulp and paper manufacturing. Etong mga ginagamit natin, mga papel, notebooks, etc. Importante po yan. Paggawa ng mga machine tools. Dahil pag kayo nag-industrialize, kailangan gagawa na rin kayo ng machine tools para hindi nyo na ito aangkatin. Yun po ang lohika for the local industrialization. Kasama na rin po dyan ang coconut industry diversification. Alam nyo naman ang coconut, napakaraming paggagamitan. Lahat yata ng parte ng nyog ay may produkto mula sa ugat
hanggang sa dulo ng mga tingting doon sa kanyang mga dahon, no? Bukod pa rin sa buko, doon sa coconut mismo, na ginagawang flour, na ngayon ay may cocoa sugar na rin. And of course, the coconut oil industry. Alcogas, paggamit ng sugarcane for ethanol, at hahalo ito sa ginagamit na gasolina, 80% intended for motor vehicles. So yun po ang transaksyon na in-envision ni Ferdinand Marcos Sr. No? And that was intended to create limitless employment to the population of about 35 million people. Diyos mio, 110 million na po tayo ngayon. So, paano niya isasagawa yun? Isasagawa niya yun, ang kanyang strategiya is a revolution from the center, a government-led drastic reforms. Gobyerno po ang magpapasimuno. No? So, ang ama ni Marcos Jr. ay hindi lamang nag-provide ng vision and roadmaps, kung hindi mismong kalsada na dadaanan patungo sa realisasyon ng pangarap na ito. Pero, merong isang bagay na pinaka-importante, no? Meron isang bagay na common sa lahat ng 11 industries na yan. Dahil alam nyo naman, ang industriya, ang mga aktibidades na komersyal, ay hindi pwedeng magtipid pagdating sa kuryente. In fact, mas maraming kuryente ang nagagamit ng isang bansa tungo sa pag-industrialize niya. At yan ay patutunayan natin sa statistics mamaya. Ay miski na mataas pa ang kuryente, provided ang per capita gross domestic product, yung pinaggagamitan ng kuryente, creates more and more goods for export. Kasi kung ang kuryente ay gagamitin lamang sa overhead, sa gastos, pero hindi commensurate o hindi lampas pa ang magiging kita, walang tinatawag na value added. Nakuha po ninyo? So, ang common dito sa 11 industries na ito ay low electric power. The industrial component was pre-staged by the nationalization, ni-nationalize ni Marcos Sr. ang enerhiya to provide low-cost electricity for both residential and commercial consumers, and in order to effect better mobility for transportation, dahil patungo na rin po tayo sa mga electric trains. Yung po mga electric trains, yan po ang simula sa LRT1, sumunod dyan ang MRT3, tapos LRT2, and soon magkakaroon tayo ng MRT7. Kuryente po. These are electric trains for fast mobility transportation to move the masses. Kaya po, importante na ang network. Kaya mapapansin nyo, yan ang inuna ni Duterte. Under Duterte na simula ng subway, napursige ang pagtatapos ng MRT 7
na magkukonekta sa North EDSA patungo sa San Jose, Bulacan. At yung LRT1, i-expand ho yan, lampas sa Baclaran, tungo sa Nyog, sa at diretso sa Cavite. Nyog po, na nasa Bacoor, no? At tuloy-tuloy po yon kung matutuloy yung airport sa Sangley Point. Because lahat po yan. In fact, wala pa tayong LRT3. Pero may plano na ho dyan. Wala tayong LRT4 pa. Pero may plano na ho tayo dyan. Wala pa tayong LRT6. Pero may plano na ho tayo dyan. And of course, ginagawa ngayon yung subway. Because gusto pong gawing ang transportation sa metropolitan areas ay mas efficient at mura para sa mga workers na magpupunta dito sa mga 11 industries na ito. So ano nangyari, mga kabansa? Ano kinalabsan nito? Ha? Ang ama ni Marcos Jr. not only made this already a workable plan, no? Energy resources were also diversified from mere fossil fuel, yung bunker oil, ha? Na tinatawag, diesel, sa pag-produce ng electricity. Pumasok ko siya sa hydroelectric at saka geothermal. And finally, natapos sa nuclear. Tapos ho yung nuclear plant. Ready for operation. Pero ito po, dahil lamang sa label na Marcos, ay minotbol ni Cory Aquino. Diyan yung makikita na ang sakit talaga ng Pilipino ay masyadong politika. Can you imagine a $4 billion project? Ay hindi pa aandarin just because project yan ni Marcos. Alam niyo ba ang output ng Bataan Nuclear Plant? Equivalent po yan sa 630 megawatts. Equivalent ng 3 na coal-fired plant. At hindi lamang yon, malinis ang ilalabas na emission coming, clean air emission. Kung yun po ay natuloy, ang dependence ng Pilipinas sa imported fuel would only be reduced to 14%. Can you imagine? Excuse me. Ngayon po 95% yata. 95% yata ang dependence natin sa imported fuel Kaya lahat na may-ari ng kotse ngayon dyan alipin ng alipin ang mga gasoline stations. No? So, Bongbong Marcos, you can travel all you want. Nakakalabing 3 ka ng working or state visits sa ibang bansa. Promoting kuno foreign investment. Pero, if the cost of operating a business in the Philippines remains where it's at, for electricity alone, nobody will come. Or if they come, they won't stay
to burn their money just to pay for electric bills. Ayan. Ha? Ano ang statistika natin dito? Sa ASEAN po, tayo ang pangalawa sa Singapore na pinamataas ang bayad sa kuryente. Ha? Sa buong Asia and Oceania, pang-apat tayong pinakamataas ang kuryente. Susunod lamang sa Japan, New Zealand at Singapore. Pero wag na tayong pakalayo pa. Dito na lang tayo sa Singapore. Sa isang pagsusuri na ginawa ni Maha Lea Rabago, isang masteral student sa Ateneo Department of Economics, noong pong 2021, no? Electricity prices in the Philippines remain among the highest in Southeast Asia, with Singapore at $16 per kilowatt. Philippines was $16. No. 16 cents. 16 cents per kilowatt. Singapore, number 1 siya, 18 kilowatt. Pero yung 16 natin when compared to Thailand, ha? Ang Thailand ho 10%, 10 cents lamang. Tayo ay 16 cents. Same with Indonesia, 10 cents. At ang Malaysia, mas mababa, 5. Well, because Malaysia, of course, is marami hong oil wells doon. Pero bakit itong Japan at New Zealand at Singapore can manage its high power costs, and we cannot? Dahil po, mga kabansa, ang per capita gross domestic product ng Singapore ay $66,176 US dollars. Bawat isang Singaporean ay may katumbas na kita in relation to na kita ng production ng kanyang bansa na $66,000 US dollars. So mataas man ang kuryente nila, nakaka-produce po ito ng produkto commensurate to that strong purchasing power. Tayo, nasaan tayo? While the Philippines is extremely low at 3,413. Sa madalit sabi, ang ating GDP per capita is only 5% ng Singaporean. Pag pumunta kayo sa Singapore, alam niyo ba, Singapore, malaki pa ang Luzon? Baka malaki pa ang Cebu, sa Singapore. In terms of productivity, ang ibig sabihin po nito, per capita electricity consumption in 2019, 9.5 megawatts hour ang ginugugol ng Singapore sa pag-produce ng industrial goods and products. While that of the Philippines, 0.9, napakalayo, the lowest in the region. Ayan, mga kabansa. At tinalakay natin
na gagastos ng 2,000 halos, more or less, ang isang household dito sa Pilipinas, gamit lamang ay refrigerator, electric fan, flat iron, TV set, at saka radyo. Walang masyadong appliances. Dahil pag nilagyan nyo pa yan ng air conditioner, yan ho ay di lamang magdodoble. Ayun ho, electric bill ko ngayon eh. Isa lang air conditioner ko. 5,500. Ginagamit ko lang naman yung air conditioner pagka ako'y uuwi. So yun ho yung explanation. Tayo po ay lumundag mula sa agricultural, hindi na tayo nag-industrialize. Dahil yung plano ni Marcos Sr. ay hindi natupad. Dumiretso tayo sa service economy. Ang problema, ang service economy po natin is not in support of the local population. Why? Because there is no production happening locally. Most of the employment are for purposes of services rendered to foreign countries, like call centers, online gaming, Pogo. Ang manufacturing natin, malaki masyado inaangkat natin. Ina-assemble natin dito, kaya maliit lang ang value added dahil may importation cost ka. Pagka ni-re-export mo yun. Kangasunod ba kayo? Wala ho tayong local dito. Nagpuntahan na rito mga Taiwan noong panahon ni Dick Gordon dyan sa Subic nag-aalisan din ho pag-alis ni Dick Gordon. Dahil pabago-bago ang mga panuntunan ng ating gobyerno. Yan po ang problema. A natural flow of economic development should be from agricultural to industrial, and because sa laki ng industriya, susuportahan niya ng isang service economy. Kaya nangyayari, puro nurses, puro doktor, pero ilan lang ang natitira dito. We are even exporting our economists. We are even exporting our accountants. Alam nyo ba, nagpapatakbo ng ekonomiya ng ASEAN sa middle management? Baka magulat kayo. Puro Pilipino. Ang dami ho dyan. Sa Malaysia, sa Thailand, sa Indonesia, even Singapore, Hong Kong. Ang dami Pilipino dyan. No? And of course, in the health services, we're all over the world. Pero alam ninyo mga kabansa, may punto siya, and we recognize that the OFWs are really the unsung heroes. Pero it cannot be, and it was not intended by Marcos Sr. to be a permanent activity of the government to send our people abroad. Kasi alam nyo, bakit? Sure, our OFWs have become the greatest boon to our economy, especially our foreign reserves. Siguro kung wala tayong OFW, bagsak na ekonomiya natin. The only reason bakit tayo remains to be bankable, can you imagine 45% of our budget next year will come from loans? Bakit tayo pinauutang?
ng ibang bansa dahil ang laki ho ng ating foreign reserves in foreign currencies because of the overseas Filipino workers. But because they have to leave the country, it contributes, may trade-off po sa weakening ng ating family system. And the pollution of our culture. And worst case scenario, those that develop depression dahil sa separation, contribute to our mental illness problems. Yung po mga nagre-resort to droga. Ayan. So yun po yung logical progression. No? Yun po ang clarification na binibigay natin doon sa mga napabilis yata ang basa natin. Anyway, pwede nyo naman, pwede kayo umorder nito online. The Poverty of Power, by dialing 0917-336-4366. 0917-336-4366. And thank you doon sa mga nag-text na mo-order ng libro. Kailangan po kasi mag-aral tayo na maging maalam tayo. Alright. Hindi na natin pupunta pa ibang detalya tungkol dyan. Ako'y nagkaklaro lamang ng mga hindi nakasunod doon sa aking binitawang mga salita dito noong Biyernes. How do you think, punta na ako dito, will the State of the Nation address come July 25 ba yan, will be? Ano magiging explanasyon sa issue ng food security? Sugar, rice, onions, irigasyon, farm increments, at tungkol sa water supply, magkakaroon na naman ng rasyon. Nagkaroon ng notice, ang mga utilities na irarasyon nila. Sa enerhiya, pataas ng pataas ang monthly electric bill. Tinalakay natin ngayon ang aspeto ng production and manufacturing. Pagdating sa trade, nagkakaroon pa tayo ng decline pagdating ng shipments. Pero ang kalunos-lunos na aking nadiskubre, mga kabansa, ay itong aspeto ng turismo. Itong aspeto ng turismo. Hindi ako pupunta doon sa pagkomento doon sa Love the Philippines. No? At kung ano pa yung mga video na problema dyan. My God. Secretary Prasco, all praises para kami sa iyo dito sa programang ito. Dahil kayo napakasipag. Very vibrant Secretary of Tourism. So, hindi na ako pupunta doon. Ang aking tatalakayin pagdating sa turismo ay itong nangyayari. Dahil natunghayan ko na ang statistika. Ang pumasok pong turista, ang objective po ay 8 million, no? And pumapasok pa lamang ng turista, 2.7 million tourists.
666,000 comes from South Korea. 509,526 comes from US. Pero alam naman natin na karamihan dyan ay balikbayan. Mga dating Pilipino. From Australia, 128 million. Japan, 127. So, nagtaya ang Australia at Japan sa number 3. At ang Canada ay 123. 128,000, 127 in Japan, Australia 128, Canada 123,000. Nagulat ako. Dahil noong 2019, number 2 na ho ang China. At ang objective ni Secretary Christine Frasco is this year, she is aiming for 2 million Chinese tourists by the year end. Eh nung tingnan ko ang tourist na galing China is abnormal. 75,000 lamang from January to May 2023. Ako'y nagulat dito. Kasi pag in-extrapolate nyo po yan, 75 divided by 5, ay lalabas ho lamang that there will be a total of 180,000 Chinese tourists that will make it to the Philippines this year. In 2019, 1.9 po ang South Korea, 1.8 ang China. And this 180,000 for 2023 is only one half nung worst scenario performance ng Noynoy Aquino administration in his last full year of 2015, kung saan tayo ay nagtamo ng 360,000 tourists from China. From 360,000 tourists in China, that became 1.8. 2015 to 2019, in just 4 years. Eh bakit? 75,000 lang ngayon. At ito, Secretary Jing Paras, ang explanasyon kung bakit yung iyong foreign investor na kaibigan galit na dahil magtatatlong linggo na siya nakapila. May problema pala, mga kabansa, sa Department of Foreign Affairs. Pero ito raw, sabi nila, ay masusolusyonan with the issuance of electronic visa by year-end. Huli na ho yun. Nagpuntahan na ho sa ibang bansa, sa Thailand, sa Malaysia, ang mga turistang Chino. Ano ba ito? Diretsahan na tayo. Ito ho ba ay sabotahe ng mga taga-Department of Foreign Affairs? Secretary Enrique Manalo! Huwag mo lang hintayin, puntahan ka pa namin sa opisina mo para mag-explain dahil dito sa katarantaduhan na ito. Iniipit mo ba mga Chinese tourists para pumunta rin sa Pilipinas? They spent $3 billion in 2019. That is an equivalent of about 150 billion pesos.
President Marcos Jr., alam niyo po ba ito? Anong klaseng kapalpakan ito? Kung may problema sila transitioning from manual issuance of visas to electronic, bakit aalisin nila yung mga tao? Dapat alisin nila yung mga tao nag-i-issue ng mga visang ganyan pagka nandyan na yung electronic at may smooth transition. Anong ginagawa? Jaime Flor Cruz, ambassador to China, ka-organize mo pa lang ng isang special event ng mga bisiklista sa Beijing. Hindi mo ba alam ito? Ay, nako. Ha? Palagay ko ito pararatingin na natin to kay Maharlika. Sir Jing? Sir Jing? Dahil kalokohang malaki ito. Yung mga amboy dyan sa DFA, iniipit ang mga bisa ng mga Chino. Hindi lamang turista, kundi mga business investors. Business investor, pipila lang 3 weeks para ma-issuehan lang ng visa? Aba, hindi lamang kautakang lamok ito. Ha? This is economic sabotage. Angal lang angal si Ben Jokno na magkakaroon daw ng fiscal collapse. Pero pareho naman ang bigay ni Bongbong Marcos Jr. na mga behest loans, at saka mga accommodation sa kanyang Magnificent Seven. Katulad ng Malampaya, kung binid yun, magkakaroon ng 20 billion in joining fees, o kung yun ay pinasa sa Philippine National Oil Corporation para gobyerno na magpatakbo, kikita ang gobyerno natin ng 100 million a day. A day. Ano nangyayari dito? Sinasabotahin nyo ba si Bongbong? Ako'y natawa dahil doon sa hearing ni Marcoleta at sagot ng mga taga Bureau of Plant Industry at saka ano pa ba yung isa? They are setting a meeting now, mga kabansa, pakinggan nyo mabuti ito. We have scheduled a meeting to discuss when the next meeting will be. Ay. For the meantime, nga ang Pilipino. Alam po ninyo yung target ng kahirapan, poverty alleviation, yan po noong 2017 ay 22%. Ang target po ng Duterte administration dyan is to reduce that to 14% by the end of his term. But of course, COVID came in and it settled. Yung 22% nag-settle sa 18%. So effectively po, pero bumagsak na ito noong 2018, bumagsak na ho sa 16.7, 17%. Pero umakyat tuloy sa 18% dahil nga sa COVID. So it is at 18% right now. Pero kung ang ginagawa ng mga tao sa gobyerno ay katulad nito, harap-harapan, because I cannot see any justification
why we cannot issue those tourist visas to Chinese tourists except racism, except prejudice, except sabotage of the Bongbong administration. Ano explanation nyo dyan? Wala kayong mai-explain dyan. Can you imagine extrapolated from 2 million target, ang na-achieve lamang ay 180,000 tourists this year? By the widest stretch of my imagination, that is total incompetence. And you, Enrique Manalo, must resign. Kaibigan pa naman kita, pero mukhang kontrolado ka ng Amerikana mong asawa. Leche. How will you explain this? Huh? If Christine Frasco achieves his 2 million, her 2 million objective for this year, with every Chinese spending about $3,000 dahil ho, ibang Chinese tourists, binibigyan ho yan ng pocket money ng gobyerno para mag-shopping, para mag-enjoy. In fact, ginagawa hong incentive yan ni Xi Jinping para ang mga Chino ay lumabas ng bansa at buksan ang kanilang kaisipan. At magdala ng negosyo pabalik sa China. If you multiply 2 million by 3,000, sige nga, that is 6 billion. More or less. Magkakaroon po ng 6 billion. Magkano yun? 300 million. That you shortchange the Philippine nation. Kaya mga kabansa, magalit kayo. Ginagalit ko kayo. Huwag niyong palampasin ito. Pag-usapan ninyo, ikalat niyo ang balita. Dahil wala akong nakikita rason para magkaroon ng sabotahe. Because this can happen to the Chinese. This can happen to the Koreans later on when we are not perhaps in good terms. Buti nga, nagpupunta pa rito yung mga tao na yan. Well, we will leave our program today with that note. It's 2:30 on the clock. Magpapasalamat po ako sa inyo sa pagkakataong binigay nyo uli sa akin dito sa programang Ipa-Rush Kay Paras. At in behalf of Secretary Jacinto Paras and Radyoman Saludar, ito po inyong lingkod, Ado Paglinawan, na nagpapaalam na. Thank you and good afternoon. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Pinalakay ang mga nagbabagang issue tungkol sa galaw ng ating pamahalaan at ang epekto nito sa taong bayan. Laging abangan tuwing Lunes hanggang Biyernes, ganap na 1:30 hanggang 2:30 ng hapon. Pakinggan at panoorin natin ang programang Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Mabilis umaksyon dito sa RMN